At ayun po. Luto na. Kasi yung tangke nito. Patay yung tangke. Malakas up at Ayun po at magluto muna tayo ng ulam. Habang di pa lumalakas yung hangin at di pa nagbabrand out. Adobo sa asin. Yan, sangkap lang yan. Taba. Tapos bawang, maraming bawang. Paminta. Tasuka. no, ano. Makapin ko. Kuya Danilo. Kuya Danilo. Hello po kaya Danilo. Kinis mo. Magano po kasi. Mapaglalambing. Magluluto ng adobo Ang sa siyang para lagi kahit ay kumusta po ate. Okay naman. Wala na po yung ano sa natin. akin. Medyo ano lang po. Medyo maga pa po ng konti. Kahit dayain pa Goods na. ang puso Medyo ang nakakahinga-hinga na din po ng isip ay hanap ka. tapos mamaya magki-cleaning po ako. Bakit nga ba Medyo ganyan? na ano pa po. Tawag na to. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, Pero goods na po Kuya ay Danilo. ikaw ang tanging pinipili. Medyo ano lang po ito. Medyo lakas ng ulan sa bukol. Malaya lang ako, Opo nga po, madaming ano eh. Kaya, malaya lang Wait lang. bakit naman naiiyak yung batang na yan? sisigawan kong mahal Ano siya? kita. Malinis to, May. Malinis yan. Agasan mo. Saan natin? Sana ay All night, mahal. pagaling ka lakas. Kasi gising sila Ate Cher, pag ano yun, pag gabi, Sino na to? no? Nice to. Sabila, no? Mamayang gabi po Kung mas Kuya malakas Benji. dito. Ano tayo ulit? Ulitan ulit. Ayun na po, Yan. ang bawang. Kusog-kusog ka pa ba ng konti? Okay lang. Karne. Dito. Ayun. Hindi po kasi magalaw namin yung ano kasi nandito lang po yung signal ng ano. Dito sa bandang kapag nilagay po doon, daman medyo malapit. Pwede sa Paminta. mamamatay ang ano, wifi. Excuse. Di ba linggo ngayon? Ay, Saturday pa lang pala sa kanila. Sabado ngayon Ako dito. kukuha, ano po kukuhain mo? Kutsara? Eto. Ito na eh. Masarap yan, madami garlic paminta. Opo, Kuya Benji. Yan. Tapos pagkatapos yun, kakain ka Kuya Benji. Tapos may katabi ka ng pineapple juice. Ang pabata to. Kasi hindi mo Benji, sabi ni Ma'am Marie, congratulations sa inyo. Kumukulo na. Congratulations daw sabi ni Ate Yoli. Thank you Yun, salamat po, Ate Yoli. At nagko-comment Ay, naka-live kasi ko. nagko-comment naman po kami sa mga tingin kasangga. At sana po kung hindi po maapaabot yung pasasalamat namin ngayon. Makikisuyo din po kami Ate Yoli. Miss siya yung ano eh. Madami din sila eh. Sobrang dami nila. First shot. Oh. Napakita natin Wag. Ano nga, lumabas na yung sariling mantika. Ano ba? Dami mo lang. Ano yung paghugas niya? Gala-gala eh. Wala ka na naman. Hindi ko makamkam yun. Hindi ko na... Ato, stay nyo sa doon. Ano ba? Ayun na. Yun o.
Kalahati mo. Ikaw? Hindi ka na, twice a day kasi babalik sa rest para mamalik. Yun. Congrats number 3, sabi ni Kuya Benji. Salamat po Kuya Benji. At siyempre, dahil po yun sa inyo po, sa inyong lahat Kuya Benji. Number 3 pa rin. Stay tayo doon hanggang natapos. Number 3. Unang sabak. Unang sabak. Grabe talaga ang support talaga. Nagpakulay yung hindi nagpakulay pareho. Oo. Ang grabe ang support talaga. Mga silent viewers. Mga silent viewers din talaga. Solid yung kuya. Solid ang support talaga. Saka yung buti na lang, yung challenge ko. Buti na lang, natawagan si Mrs. patapos na. Kaya natapos yung challenge dito na kami sa Maynila. Kumbaga, di ko na naalalayan yung yung pag-upload kasi naging busy na. Buti na lang talaga pero natambahan siguro na ganito, naka-challenge pa rin. Hindi talaga nakapag-graduate siguro. Siguro yung revenue, kasi nandyan yung sumusuport ka, tapos yung views siguro baka di pa rin tapos. Pakikanin to. Malambot siya. Thank you. Agad. Iyan na. Ayan na siya. Pumupula na. Ayun ko sa amin. Kasi pag nag-online, Ano? konting-konti Pero pa. pupulahin ko pa to. Konti pa. Yung mga niya, bawang nandyan. Pag ito na ilagay mo sa halimbawa yung mantik bato. Yung mga simpleng recipe lang, mga simpleng luto. Kahit sino, kayang lutuin to. Basta lang po, halo talaga. Di, hayaan Para mo lang hindi siya. hindi pa Sabay-sabay medyo na. pag Oo. Pwede dumikit. Sabay-sabay lang naman to eh. Hugasan mo yung yung karne. Ay, si Kuya Benji. Tapos lagay mo na yung paminta, asin. Lagyan mo na pampalasa kunti. Tapos, hayaan mo suka. Hayaan mo lang siya. Kukulo na siya, lalambot na rin siya. Tapos huwag mo nang lalagyan ng tubig. Kasi kusang lalambot yan. Hindi naman, Kumbaga, kahit mantika, wala na siyang mantika. Kasi yung Diretso lang. pinakang, yun nga sinasabing, gigisain mo siya sa sarili niyang mantika. at ayun po. Luto na. Kasi yung tangke nito. Patay yung tangke.